Sanchez, John Ira Dizon. Para sa espesyal na kahilingan nina Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, April Joyce Sunga, Paldeng Family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Jojo and Janet Villanueva, Ella Gomez, Teresa Tapia, Danica Calixtro, Janice Sofia Malquisto, Bernadette Calara, Ukeme Nabong, Jane Ivan Milen Gamboa, Roniela Dayan Cruz, Micaela Andrea Lising, Ras Efrain Baluyut, Mark Jeric Flores, Ivan Christian Gonzalez, Anton Benz Gonzalez, Loreto Senior Libas, Mercy Montes, Lauriz Micaela Masangkay. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Mario Passion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Irene Otencio, Nida Villanueva, Josephine Palafox, Emeline Entakaw Inoue, Hiroshi Shinohara, at sa ating mga kaibigan na may sakit at sa lahat ng may COVID sa kasalukuyan. Para sa ligtas na paglalakbay nina Ramon Jr. Muli and friends, para sa gabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya nina Annie Razon, pamilya nina Antonio at Josefina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Waltor, Hernan, Robert, Edgardo, Mario, Roberto, Wilma, Rodrigo, Nelson, Purificacion, Sergio, Federico, Florentino, Cecilia, Richard and Regina, Melencio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan, and Paz, Samson, Selvina, Angelina, Marvelo, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio at lahat ng namatay dahil sa pandemic. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa at sa kaligtasan ng mga frontliners laban sa COVID. Magsilhod po ang lahat, manalangin tayo para sa COVID-19. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang na gamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa,
Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen.
ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Nasa ika-33 linggo ng karaniwan na panahon tayo ngayon. We are on the second to the last Sunday. Next Sunday is the last Sunday of this current liturgical calendar, current liturgical year. Aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, Panginoon, maawa ka. Nasa lupang kapayapaan sa mga tao at mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Inasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, buktong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
ikaw lamang, O Jesu Cristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong lagi naming ikaligaya na ikaw ay paglingkuran sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasiyahan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihan na nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Malakias. Tandaan ninyo, darating ang araw na lilipulin ko ang mga palalo at masasama. Sa araw na yaon, matutupok silang gaya ng dayami at walang matitira sa kanila. Sabi ng Panginoon, ngunit kayo na sumusunod sa akin, ay ililigtas ko at pagagalingin ng aking kapangyarihan na lulukob sa inyo, gaya ng sinag ng araw. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Ating pong isasagot, Puong hukom ay darating, taglay katarungan natin. Ulitin po natin. Puong hukom ay darating, taglay katarungan natin. Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog. Ang Panginooy purihin ng tugtuging malindog. Tugtugin din ang trompeta na nakasaliw ang tambuli. Magbunyi tayo sa harap ng Panginoong siyang hari. Puong hukom ay darating, taglay katarungan natin. Umingay ka, karagatan, at lahat ng lumalangoy. Umawit ang daigdigan at lahat ng naroroon. Umugong sa palakpakan, pati yaong kalaliman. Umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Puong hukom ay darating, taglay katarungan natin. Sa harap ng Panginoon, masaya tayong umawit. Pagkat siya'y dumarating, maghahari sa daigdig. Puong hukom ay darating, taglay katarungan natin. Panginooy siyang huhukom, tanan sa kanya'y lalapit. Taglay niya'y katarungan at paghatol na matuwid. Puong hukom ay darating, taglay katarungan natin.
Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesanolika. Mga kapatid, alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho nang kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man nang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito hindi dahil sa walang karapatang maghintay ng inyong tulong, kundi upang kayo'y bigyan ng halimbawang dapat sundan. Nang kasama pa ninyo kami, ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakanin ang sino mang ayaw gumawa. Binanggit namin ito sapagkat nabalitaan namin may ilan sa inyo na ayaw magtrabaho at walang inaatupag kundi manghimasok sa buhay ng may buhay. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, mahigpit naming ipinagtatagubilin sa mga taong ito'y na sila'y maghanap buhay at mamuhay ng maayos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po tayong lahat at bigay ng parangal sa mabuting balita. Tayo pong lahat naririto, malapit na ang kaligtasang pag-asa upang ating matamasa. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong iyon, pinag-uusapan ng ilan sa mga tao ang templo, ang kahanga-hangang mga bato na ginamit dito at ang mga palamuti nito na inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi ni Jesus, darating ang panahon, lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Tinanong nila si Jesus, kailan po ito mangyayari, Guro? At ano ang magiging palatandaan na ito ay magaganap na? Sumagot si Jesus, mag-ingat kayo at nang hindi mailigaw ninuman, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Mesiyas at dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong mabagabag kung makabalita kayo ng mga digmaan at mga himagsikan
dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi darating karakaraka ang wakas. At sinabi pa niya, makikipagdigma ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol, magkakagutom at magkakasalot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakilakilabot na bagay at kagilas-gilas na tanda buhat sa langit. Ngunit bago mangyari ang lahat ng ito, darakpin kayo at uusigin. Kayo ay dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang kayo ay magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sino man sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay ang ilan sa inyo. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ma-expire na ang ating current liturgical year. One Sunday to go na lamang. One Sunday na lamang ang natitira. Kaya lang ang natitirang Sunday ay para sa Kristong Hari. Kaya hindi natin pwedeng pag-usapan ng tungkol sa na-expire na liturgy next Sunday dahil ang pag-uusapan ay Christ the King. Kaya ngayong second to the last Sunday, natin pag-usapan ang tungkol sa na-expire. If you have heard tungkol sa na-expire ang Ebanghelyo, not because it's the end of the world, but because it's the end of the liturgy. Sabi ng Ebanghelyo, darating ang panahon, lahat ng nakikita ninyong iyan ay guguho. Walang bato na matitira sa ibabaw ng kapwa bato niya. So, it's not about end of the world. It's about end of the liturgy. Itong isang pari sa seminaryo, palagi niyang kinukwento, ugali niya raw tuwing hapon ang maglakad, walking. At pagkatapos niyang maglakad, pupunta sa kanilang refectory kung saan sila kumakain. Magto-toast ng tinapay, lalagyan ng jam, at magsasangkap ng tsa. Isang hapon, kinuha niya ang tinapay sa ref. Pagkatapos niyang maglakad, he was about to put the bread on the toaster nang makita niya ang amag sa tinapay. Tinignan niya ang lalagyan ng tinapay, nakasulat, 1 week na pala, expired. Sabi niya sa kanyang sarili, yung mga kinain ko the days before, expired na pala. Hindi ko napansin, hindi ko nalasahan. Hindi lamang ang tinapay na kinakain natin ang na-expire, kahit tayong mga tao. Meron tayong expiration date. Kahit bawat tao, gawang tao, may expiration, katapusan, kawakasan. Actually, for the past 2 years, because of the pandemic, because of the virulent COVID, marami yung mga na-expire sa atin.
more than the usual. Sabi ng Ebanghelyo, darating ang panahon, walang matitira. Guguho ang lahat, magigiba ang lahat, malulusaw ang lahat, mawawala ang lahat. Kung guguho ang lahat, bakit pa tayo niya nilikha? Bakit pa niya nilikha kung ganoon? Ma-expire din lang ang tao. Ma-expire lang pala tayo. Bakit pa niya tayo nilikha? Well, siguro merong dahilan. Hindi dahil na-expire ka rin lang, wala ka nang gagawin. Mamamatay din lang pala tayo. Bakit mag-aaral pa tayo? Magtatrabaho, mag-aasawa, magpapakapagod sa paghanap buhay. Mamamatay din lang pala tayo. Bakit wala na lang tayong gawin? Stand still. Wait for the expiration. Habang hindi na-expire, meron pang pwedeng gawin. Samantalahin, pahalagaan, huwag sayangin. Sayang naman, sayang ka naman, hindi ka naman nilikha lang ng Panginoong Diyos just for you to wait for your expiration. We are more than na-expire na human being. We are more than natutunaw na human being. Meron tayong kabutihan na nasa sa atin. Kahit tayo ay na-expire, sayang naman kung wala kang gagawin and just wait for your expiration. Sayang naman ang pakinabang ng iyong kabutihan. Kahit na you are about to be expired, linisin ang kayang linisin. Maaayos ang kayang ayusin, lingapin ang kayang lingapin. Sabi nga ng isang cliche, it is not the destination that matters, but the journey. It is not the expiration that matters, but how we live this life that expire. Paano mo bubuhayin ang buhay mo na guguho pagdating ng panahon? Kahit na na-expire, pwede pa naman tayong live to the fullest. Katulad ng isang nagka-cancer, nakataning na siya, 3 months to live, 90 days to live. Mamamatay rin siya. What's the use pa? Bakit hindi mo na lang hintayin dumating yung 3 months? Ano lang ang 3 months? Ang bilis. The answer is, meron ka pang magagawa. Yeah. So, sa loob ng 90 days, tuwing pupunta siya sa ospital, sa doktor, ugali niya makipagkwentuhan sa kapwa cancer patient na nagpapagamot. Hopefully, mahahawan niya sa lakas ng kanyang loob. Hopefully, mahahawan niya sa tapang ng kanyang sarili. At palagi niyang sinishare yung kanyang sikreto, ang pagdarasal. Pinapakita niya sa kapwa cancer patient niya na kahit meron na siyang taning 3 months to live, pwede pa rin hindi mag-self-pity. Pwede pa rin hindi kaawaan ng sarili. Bago ang kanyang expiration, kaya pa niyang magbigay ng inspiration. Yun ang pinakapunto. Yeah. We may have expiration, but that does not take away what we can do to give inspiration. Hindi nananakot ang Panginoong Jesucristo sa Ebanghelyo. Tinuturuan niya lamang tayo paanong maging panatag ang loob. Huwag maligalig, huwag mabagabag, huwag mabaliza, even though na-expire tayo. Ang buhay na natitira, pahalagan. Pwedeng mabuhay makahulugan kahit naghihintay ka lamang ng araw. All is passing away, but it is also equally true. All is important. Everything is passing away, but it is also equally true. Everything is important. Nawawala
Ang buhay, oo. Pero ang kaya nating gawin na kabutihan ay hindi nawawala kailanman. Even up to the last of your breath, to the last breath of your life. Sumasampalataya ako Sa isang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, ng lahat na nakikita at di nakikita. Sumasampalataya ako sa iisang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, sumilang sa Ama bago pa nagkapanahon, Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag, Diyos na totoo, buhat sa Diyos na totoo. Sumilang at hindi ginawa, kaisa ng Ama sa pagka-Diyos at sa pamamagitan niya ay ginawa ang lahat dahil sa ating pawang mga tao at dahil sa ating kaligtasan. Siya ay nanaog buhat sa kalangitan. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, kay Mariang Birhen at naging tao. Ipinako sa krus dahil sa atin, nagpakasakit sa hatol ni Poncio Pilato, namatay at inilibing. Muli siyang nabuhay sa 3 araw, ayon sa banal na kasulatan. Umakyat sa kalangitan at lumuklok sa kanan ng Amang may kapal. Paririto siyang muli na may dakilang kapangyarihan upang hukuman ang mga buhay at mga patay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, Panginoon at nagbibigay buhay na nanggagaling sa Ama at sa Anak. Sinasamba siya at pinararangalan kaisa ng Ama at ng Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Sumasampalataya ako sa iisang banal na simbahang katolika at apostolika, gayon din sa isang binyag na ikapagpapatawad ng mga kasalanan, at hinihintay ko ang muling pagkabuhay ng nangamatay at ang buhay na walang hanggan. Amen. Ama naming tapat, inihahanda mo kami sa pagdating ng iyong anak sa pamamagitan ng iyong pagpapahintulot sa amin na makasalo sa pagtataguyod ng iyong kaharian. Sa iyong Espiritu, pakinggan mo ang aming mga panalangin habang kami ay umaasa sa kaligtasang paparating. Kami ay dumadalangin, Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, kami iyong tinutubos. Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, kami iyong tinutubos. Mas maging sensitibo nawa si Papa Francisco, ang mga obispo, pari, diakono at mga laiko sa paggalaw ng iyong espiritu sa aming bawat salita at gawa. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, kami iyong tinutubos. Patuloy nawang maging papuri, paglilingkod at paggalang sa kabanal-banalang pangalan ni Jesus, ang buhay at gawain ng aming mga lingkod bayan, upang ang mga nangangailangan ng pagliligtas, katawan at kaluluwa ay tunay ngang mailigtas. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, kami iyong tinutubos. Nawa kaming mga natitipon ngayon ay tumindig at maging mga buhay na saksi sa pagdating ng manunubos, at sa aming mga pamilya, mga kaibigan at pamayanan. Manalangin tayo. Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, kami iyong tinutubos. Isama din natin sa ating panalangin sa ating misa ang pasasalamat ni Sardas at Luz, Lorna, Bacchiano family, Florante at Nora, Ronentec, Paul and Chiki, Pat and Mai, Ralph and Mia, Soberano at Salamat families at si Jane, kasama ng kanilang mga pamilya. Isama din natin sa ating panalangin ang pasasalamat ng ating mga birthday celebrators, Mariana Bettina, Ivan and Ayan, Ian, Harrison and John, Ira. Ipanalangin din natin ang special intention ni Maria Alicia, Mary Manette, April Joyce, Paldeng family, Mariel,
Osalito, Jojo and Janet, Ella, Teresa, Danica, Janice, Sophia, Bernadette, Ukieme, J. Ivan Milen, Roniela Dayan, Micaela Andrea, Ras Efrain, Mark Jeric, Ivan Christian, Anton Benz, Loreto Senior, Mercy, Loriz Micaela. Isama din natin ang panalangin para sa speedy recovery, good health at healing ni na Among Raul, Remigio, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Josephine, Emeline at Takaw, Hiroshi, ang ating mga kaibigan na may sakit at ang lahat ng may COVID sa kasalukuyan. Isama din natin sa panalangin natin ang safe travel ni Ramon Jr. and friends. Ang panalangin para sa gabay at protection ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani at sa pamilya ni na Antonio at Josepina. At ang panalangin para sa kaligtasan ng bawat isa at kaligtasan ng ating mga frontliners laban sa COVID. Tanggapin nawa ng ating Panginoon ang ating mga mahal sa buhay na nauna sa atin sa kanyang pangakong paraiso. Lalong-lalo na sina Manuel, Teresita at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Robert, Edgardo, Mario, Roberto, Wilma, Rodrigo, Nelson, Purificacion, Sergio, Federico, Florentino, Cecilia, Richard at Regina, Melencio, Senyor, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan at Paz, Samson, Selvina, Angelina, and Marvelo. At ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio at lahat ng mga nangamatay dahil sa pandemic, ipanalangin natin sa Panginoong Diyos. Ama, sa pamamagitan ng iyong anak, kami iyong tinutubos. Sa ilang sandali, itaas natin ang ating mga pansariling kahilingan. Diyos naming Ama, patuloy mo kami sanang tulungan sa aming pananatiling tapat sa iyo. Tulad mo ang aming katapatan sa katapatan mo sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon at Manunubos. Amen.
Sumayo po tayong lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, ipagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakda na magkaroon ng gabi at araw, gayon din ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayon pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi ngayon sa iyong kadakilaan. Sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. At pagkabuhay,
ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami ay nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na nahimlay ng may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin mo sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga yumao na aming pinagdarasal ngayon. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw at iligtas sa kasalanan. Ilayo sa lahat ng kapahamakan habang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sa iyo ang kaparihan, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailan. Ngayon at magpakailan. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sasamahan kita saan man mapunta.
Announcements. In preparation for the solemnity of Christ the King on November 20, 2022, this coming Sunday, the parish will hold a Triduum on November 16, 17, and 18, Wednesday, Thursday, and Friday of this coming week. Our schedule is as follows: 5:30 p.m. Holy Rosary, 5:45 p.m. Novena for the day, at 6 p.m. Triduum in honor of Christ the King, and at 6:30 in the evening, the Holy Mass. Our observance of the solemnity of Christ the King starts with the anticipated Mass at 6:30 p.m. on Saturday, November 19. On Sunday, November 20, the solemnity proper, we celebrate the 7:30 a.m. Holy Mass in Kapampangan, the 9:30 a.m. Holy Mass in English, and the 5 p.m. Holy Mass in Kapampangan, followed immediately by the Holy Hour at 6 p.m. and the procession of the Blessed Sacrament at 7 p.m., which highlights our commemoration. There will be no Mass at 6:30 p.m. on Sunday to give way to the Holy Hour and procession. Our schedule is as follows: 5 p.m. Holy Mass, 6 p.m. Holy Hour, at 7 p.m. procession of the Blessed Sacrament. All mandated organizations are required to attend these liturgical activities in Class A uniform. Please be guided accordingly. Please remain seated for some announcement from our parish priest Among Pit. Maswerte po kayo dahil ang celebration of Christ the King will happen on your time slot, 5 p.m. Kaya lang po, hindi siya Tagalog, kung hindi Kapampangan ang misa. So kung hindi nyo po gusto yung Kapampangan, meron sa umaga. Pero yung 6:30 p.m., masa-sacrifice po dahil meron tayong 6 p.m. na Holy Hour, 7 p.m. na procession. Yung alas 5 ang misa ng Christ the King. Next Sunday, huwag nyo rin pong kalimutan ang third Sunday, second collection Sunday. And lastly, yung ordination bands ng 3 seminarista to be ordained deacon, Christian Ray Kayanan, Omar Nino Defensor, and Arjon de la Cruz to be ordained on Thursday, December 1, 9 a.m. at Mother of Good Counsel Seminary Chapel. Ulitin ko po, yung 6:30 p.m. mamaya, walang misa next Sunday. Dahil yung celebration of Christ the King will begin 5 p.m. Mass, 6 p.m. Holy Hour, and 7 procession. Tumayo po tayong lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang aming pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa naming pag-alaala sa anak mong mahal na nag-utos ipagdiwang ang uling hapunan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang mga ulo para sa pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagaan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap, gumawa ng kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapang walang hanggan. Amen. At pagpalay nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating misa ay tapos na. Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.